Alam niyo ba guys na pwede nating ipunin yung kikitain natin sa YouTube, or let's say, pwede nating taasan yung monthly threshold ni YouTube or ni Google AdSense. Hindi pa alam nyo, no? Hello guys, what's up? It's me, your Bisaya friend, Gininta Buada, and welcome to my channel. So for today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ipunin ang kikitain natin sa YouTube, or let's say, paano nga ba taasan ang monthly threshold natin sa YouTube or ni Google AdSense. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero bago ko simulan yan, make sure na ikaw ay nakapag-like na, subscribe, at huwag kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated pag may mga bago akong videos. So ito na guys, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba taasan ang monthly threshold ni YouTube or ni Google AdSense. Kaya kung isa ka sa may balak na mag-ipon, or kung gusto mong ipunin yung kikitain mo sa YouTube, then it's time for you to watch this video para malaman mo kung paano. So ito na, samahan niyo ako. So ang pinakauna natin gawin guys ay syempre ay open natin ang ating browser na ginagamit. So since yung ginamit ko is Chrome, so i-open natin ang Chrome. Ayan, then search lang natin Google AdSense. Ayan, then click itong Google AdSense kung saan merong login. So, kailangan pala natin guys, i-desktop site siya. So, paano nga ba i-desktop site? Ngayong cellphone lang yung ginagamit natin. So, madali lang guys, i-click lang natin itong 3 dots, itong sa right side. Then, desktop site. Ayan. So, i-landscape lang muna natin siya para mas magiging klaro po siya at fit po siya sa screen. Ayan. So, ngayon guys, ang i-click natin ay itong 3 lines, itong sa left side. Ayan. Then, hanapin natin ang payments. So, scroll up lang. Ayan, payments. So, ayan, dito natin makikita yung ating earnings, transactions, then how you get paid, kung paano tayo binayaran ni AdSense. Ayan, so dito sa settings guys, ito sa pinakababa, merong manage settings. Ito yung i-click natin. Ayan, so makikita natin dito yung ating payments account, payments profile, then ayan, payments user. So dito tayo sa taas guys, itong payments account. So dito tayo sa payment schedule. So, ayan, pansin nyo naman, merong parang lapis sa gilid. So, yan yung i-click natin. Ayan, so, nakikita nyo naman how you're paid. Ayan, paid monthly. Then, edit the fields below to adjust your payment threshold or schedule. Ayan. So, increase your payment threshold. So, ang minimum natin dito is $100 and ang maximum naman natin dito is $10,000. So, i-edit natin siya guys. Ilagay lang natin kung magkano yung gusto natin ipunin. So, ay nakikita nyo naman $100 yung nakalagay dito. So, i-click lang natin. So, palitan natin. Like for example, $300. So, ilagay natin 300. Ayan. So, guys, pagkatapos mong makadecide kung magkano yung gusto mong ipunin, i-click lang natin itong save. So, pagka-save niya, guys, automatic na siya. So, kung hindi pa yung earnings mo, like for example, sakuran na, tapos di mo nakuha yung $300, so hindi mo pa siya pwedeng makuha. Then, guys, dito naman sa sa schedule my payout, ang maximum dito is 1 year. Pero optional lang naman to eh. So, pwede na natin di siya lagyan. So, ayan, ganito lang guys. Ganito lang kadali kung paano palitan or taasan yung kikitain natin sa YouTube, or kung gusto mong mag-ipon, so pwedeng pwede. Ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa iyong pagpapanood.
Naway samahan niyo pa rin ako hanggang sa mga susunod kong videos. Paalam!